Hi Aries. Ito po ang mensahe sa iyo ngayong araw ng linggo. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe para sa iyo. This is for you Aries. Sun moon rising and Venus. Meron tayo ditong second chakra. This is the sacral chakra. Nakabaliktad siguro no. Sixth chakra. This is the third eye chakra. And, meron tayo ditong goddess of the moon. Hmm. So, madami, madami sa inyo magiging uh, very emotional today. But, kaya nyo naman po yung kontrolin. Some of you because of your PMS. Ayan, malapit na yung mens ng iba sa inyo. Kaya, nagiging moody kayo. Nagiging mainitin yung inyong ulo. O kaya naman, uh unti-unti uh, nang sumasakit yung inyong puso, yung inyong balakang, or kung ano man tong sumasakit sa katawan nyo. Mm -mm. Some of you po may marireveal sa inyo, Aris, ayan, mukhang merong sekreto ditong tinatago sa'yo. So, some of you aware kayo dito na may tinatago yung isang tao sa inyo, pero hindi nyo ma-pinpoint kung ano ba yung tinatago niya. Pero alam mo na may tinatago siya. So soon, marireveal po yan sa'yo. So ang lucky number mo is 36, 40, and 52. Tingnan pa po natin pagdating sa iyong career, sa iyong finances, sa iyong business, if may business ka Aris, and sa love life mo. Spirit guide, ano po yung mensahe natin for Aris? This is for Aris, Sun, Moon, Rising, and Venus. Aris, Sun Moon Rising and Venus Spirit Guide. Ano po yung mensahe natin for Aris? Pagdating po sa career, meron tayong Ace of Cups. Some of you parang aab, ay, meron ba kayong pasok, no. Yung ibang yung iba may pasok, yung iba is nasa bahay na lang. So parang hindi nyo magagampanan kung ano man yung trabaho nyo ngayon. Kasi nga very emotional kayo and also may mga sumasakit-sakit sa inyong katawan. Pagdating sa inyong ka, uh, business, meron tayo ditong Queen of Wands. At pagdating naman po sa Love Life, meron tayo ditong Five of Swords. Okay. Aris, yun nga, sabi ko sa inyo, pagdating dito sa inyong career, mukhang meron po kayong nararamdaman kasi about sa inyong, sabi natin, yung emotional, State mo, yung emotion mo. Hindi mo siya makontrol. So, maaaring kung meron pa rin kayong trabaho hanggang ngayon, hanggang Sunday, ayaw wala kayong day off, so medyo mainit yung inyong ulo. So, dapat kontrolin mo yan. Kasi syempre, nasa trabaho ka pa rin, trabaho mo pa rin yan. So, siguro mainis kayo kung walang bayad yan. Kung libre, pero kung mayroon naman, ayan, fight lang at kontrolin mo yung iyong emotion. Maaring may offer din sa iyo dito. Some of you, ayan, may ma-receive po kayong offer. Trabaho 'to, ino-offer sa inyo. Pwedeng sinasabi, sige na sumama ka sa amin kasi oh, 'di ba? Uh, day off mo naman, so kikita ka pa ng extra. Pagdating naman po dito sa iyong finances, meron tayong 7 of Cups. So, madami po kayong gustong bilhin, Aris. Some of you ay uh, gamit ito sa bahay. Pwedeng mga stocks, ayan, baka mag i po kayo na sa pantry nyo, yung mga delata, gatas, kape, or basta mag-grocery yung iba sa inyo. So, siguro sinusulat nyo ngayon kung ano ba yung bibilhin nyo, ano ba yung mga kailangan nyo, at eto nga, binabudget nyo yung inyong kaperahan. Sa so, tamang pagbabudget lang din po yan. Some of you, madami na kayong na-unlock na mga gamit sa bahay, yung mga goals nyo, ganyan. Mm -mm. Wala naman ako nakikita pag-travel dito. So, more on about sa mga needs nyo yung nakikita ko dito. Pero meron ding wants. Siguro ngayon, katulad sa bahay, yung mga pang decorate niyo sa bahay, yung mga ano, hindi naman talaga kailangan na kailangan, pero dahil gusto niyo pagandahin yung bahay niyo, gusto niyo maging presentable, so yan yung bibilhin niyo. Yan yung pagkakagastos niyo or gusto niyo pagkagastusan At pagdating naman po dito sa yung business, meron tayong Queen of one So very proud ka dito pagdating sa business mo. Okay? Actually, good vibes ngayon dyan sa business mo. Kung nasa isang establishment ka, dahil Sunday ngayon, hindi ba? So, madaming clients, madaming customers. Ayan. So, may mga um, possible. Tama ba? Possible. May tawag dun eh. Na kliyente. Ayan. So, yung mga magpupunta dyan sa shop mo, dyan sa business mo, i-welcome mo sila with a smile para maramdaman ka agad nila Aris yung Uh, yung warm ba dyan sa iyong business. ba? Diba, ang pangit kaya nung merong mga kliyente tapos nakasimangot ka. May ilang na sila. Ay, sasabihin, uh, ang sungit naman pala ng mga tao dito. di hmm, ba? Diba? Sa halip na na-attract mo dapat sila, yung mga possible buyer na yan, ang nangyayari, sa iba tuloy sila lumilipat. So, dapat pag may business ka, all smiles ka at hindi ka dapat nang aaway ng iyong mga clients As much as possible, dapat po mahinahon ka Alam na alam mo yan, no? ikaw si queen of wands dito Alam na alam mo kung paano uh, Sabihin natin, sumayaw or sumabay Sa mga uh, iba't, ibang uri ng kliyente So dapat ganyan ka talaga uh, Flexible ka dapat, Aris Okay po yung sales nyo ngayong araw Sabi ko nga, madaming mga clients na Pupunta dyan sa yung business or bandami kang clients ngayong araw. Pagdating naman po dito sa love life mo, meron tayong uh, five of swords. So, parang may away kayo dito ng person mo. Meron kayong conflict. Mm -mm. Parang dito, natutuwa yung person mo kasi naisahan ka na naman niya. Spirit guide tignan po natin. This is for Aris. Ascending Okay, so ikaw kasi dito yung nagpapakumbaba, Aris Or maybe yung person mo, siya yung nagpapakumbaba dito sa relationship nyo Pag meron kayong hindi pagkakaunawaan So kaya siya nagpapakumbaba dahil syempre mahal ka niya At syaka, syempre gusto niya na maayos kung ano man yung uh, relationship nyo O kung ano man tong away nyo Tignan natin So may bagong simula dito para sa inyo. Siguro nagkaintindihan na kayo or magkakaintindihan kayo ngayong araw. Could be yung iba po sa inyo magda kayo. Mukhang may pabalon pa yung person mo. Baka may surprise siya sa iyo ngayong araw. Ano yung gusto niyang sabihin sa iyo? Ano yung gustong sabihin ng person pagdating sa iyo, Aries? We both know I'm not the one for you. Sino to? Ayan oh. Okay, kung may nanloloko sa iyo dito at alam mo na niloloko ka ng person mo, eh no. Parang pinipilit niyo na lang yung isa't isa na magstay dito sa relationship na ito. Pero yung person mo, hindi niya nakikita na ikaw yung makakasama niya habang buhay. Pero kung okay po yung relationship nyo, yung person mo naghahanda to ng surprise para sa'yo. Hmm. I regret lying to you May nagsisinungaling sa'yo dito I'm trying I'm starting to understand our connection So maybe eto yung umpisa Hindi ka naiintindihan ng person mo Eto yung umpisa na uh, Parang naglalaro lang siya Or feeling niya naglalaro lang kayo Maybe ngayon Nagmamature na yung person mo So parang eto yung nangyayari Eto yung simula Okay Aris, yan lang po yung mensahe sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye bye po and more blessings to come. Hi Leo, eto po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tingnan po natin ano ang mensahe sa'yo Leo. Meron tayo ditong deceit, number 25. Meron tayo ditong number 13, financial constraint. And number 15, appreciation. Okay. So may nanloloko sa iyo dito, no? May nanloloko sa iyo pagdating sa iyong pera. Maaring ininvest mo yung ipon mo dito o kaya naman um, yung ano ba to? Some of you nangutang pa nga kayo. Leo para lang mag-invest dito. Pwede rin na parang nare-realize nyo ngayon na mali pala yung pinaggamitan mo ng pera mo. So, siguro itong mga na-appreciate mo ngayon is yung mga tao na concerned talaga sa'yo. Or maybe ngayon na-appreciate mo yung pera mo. Hindi man siya ganong kalaki, pero nakokover niya yung, yung mga finances. So, parang sa Diyos mo na lang kung sino man tong nanga, mga nanloko sa'yo. Tignan po natin ano yung mensahe sa iyo pagdating sa iyong career, sa iyong finances, sa business mo if may business ka man, at sa love life. Pagdating po sa career, business, ah, sa finances pala, sa business po, at sa love life spirit guide. Ayan. Okay. Leo, pagdating dito sa iyong Uh, career, tignan mo. Parang meron kayong inaayos dito. Meron kayong meetings. Pwede. Pwedeng Zoom meeting yan kasi Sunday ngayon. Or pwede rin naman na may dinidiscuss sa inyo. Baka po. Hindi naman kasi lahat, diba, day off ngayong araw. Pwede may trabaho pa rin kayo. So parang meron dinidiscuss sa inyo dito. Or maybe ikaw itong nagdidiscuss sa mga kasamahan mo sa trabaho. So, may inaayos po kayo dito. Parang seryosong seryoso po yung pinag-uusapan nyo. So, pwede pwedeng tinatanong mo sila, eh, kung may natuklasan ka dito. Mukhang you kino, may kum pagkompronta kasi akong nakikita dito. Hindi lang siya basta meeting. So, baka meron kang pinapaamin. Ayan. Some of you kasi parang may eskandalo na nangyari dito sa, ano nyo, sa workplace nyo. And very eager ka na malaman kung sino talaga yung gumawa nun or kung sino yung nag-umpisa nun. Pagdating naman po dito sa iyong finances, di ba? Nakita mo, hindi ganun kadami yung pera mo. Hindi to yung inaasahan mo, Leo. Pero nagagawan mo ng paraan. Pagdating dito sa iyong finances, the hanged man. So madami ka na talagang sinacrifice. Actually, yung iba po sa inyo, kaya dinaubos yung pera nyo kasi napakadami nyong tulong na ginawa sa ibang tao. So ngayon, sinasabi sa iyo ni Universe, it's time naman na para tulungan mo yung sarili mo. Sarili mo naman yung unahin mo. So nagkakaroon ka dito ng hindi naman nag-o-overthink ka pero pinag-iisipan mo ngayon yung mga kilos mo. Mm -mm. Hindi ka na nagiging padalos-dalos dito kasi nga syempre limited na yung resources mo. Ayan. So, kung may matatanggap ka man po na pera, Leo, talagang uh, unahin mo na yung sarili mo at gagamitin mo na to para sa iyong mga pangangailangan. At pagdating naman po dito, so, pwede rin na nag-iipon kayo ngayon. Or siguro naiisip nyo na yan, ay kailangan ko pala talagang mag-ipon. Kasi pag may in case of emergency, is wala akong nadudukot. So, siguro na-appreciate mo ngayon yung mga nagpapahiram sa'yo. Kasi naiintindihan kanila tapos, pagdating naman po dito sa business mo, ang sinasabi lang sa'yo dito is maging hands-on ka. Ayan, sobrang na-appreciate mo kung ano yung mayroon ka ngayon. Ayan, some of you po, dumaan din kayo dito sa kahirapan. Dumaan din sa uh, struggle yung iyong business. Pero kasi naging hands-on ka dito, Leo. Kaya naman unti-unti nakakaahon din yung iyong business. Oo. Parang meron na kayong matagal na, hindi ko alam ginagawa dito, project. Hindi ko alam kung maramihan ba siya or matagal gawin yung mga binebenta nyo. Para kasing ano siya, made to order. Yun yung nakikita ko dito. Okay, pagdating naman po sa love life mo, meron tayo ditong the lover. So, sobrang na-appreciate mo yung person mo ngayon. Sobrang na-appreciate mo yung presence niya. Tignan natin. This is for you, Leo. Ano po yung mensahe natin? Spirit guide for Leo. Mensahe po natin kay Leo. Heart with the key. O, oh, ba? Diba? Ayan, masaya lang kayo dito ng person mo. Pat, let's see. Ano ba yung mga gusto niyang sabihin sa'yo? Think of your person, Leo. Tignan natin kung ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. Ano ba? You and I were too young. Yan. Pwedeng uh, nag-start kayo ng person mo na mga bata pa kayo o kaya naman matagal mo na siyang kakilala. Some of you, kababata mo to. Or sabi natin, kahit natagal na yung relationship mo ng person mo, Leo, iniisip niya na parang bata pa rin kayo. You know, hindi siya nagbabago. ah uh, yung unang nakilala mong siya, siya pa rin yun. Ayan. Siguro kung mahilig to sa adventure, yung person mo. At lagi kanyang niyayaya. Ayan, naging adventurous ka na din, <laughs> Leo. So, yan lang po yung mensahe sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi, Sagittarius. Ito naman po yung mensahe para sa'yo ngayong araw ng linggo. Keep in mind po na this is a general reading, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tingnan natin ano ang mensahe sa'yo. Mensahe po natin, okay, hostilities. So nagiging maingat ka dito. Some of you, iniiwasan yung maging marupok sa Jotarius. Meron tayo ditong 7th chakra. This is your crown chakra. At meron tayo ditong door to romance. <laughs> okay. Diba? Mas pinapagana nyo dito yung inyong isipan. So, yun nga, sabi ko nga, huwag kayong marupok, Sagittarius. Door to romance so maaring may paparating sa inyo na new love life or new beginnings with your person. So, ang number mo or lucky number mo is 26, 41, and 33. Tignan natin ano pa yung mensahe sa'yo, Sagittarius. Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for Sagittarius? pagdating po sa career, finances, business, at love life. Pagdating ito sa iyong career, sa iyong finances, sa iyong business, at pagdating sa iyong love life, meron tayo dito the moon. Okay. So, pagdating po dito sa iyong career, uh, Sagittarius, ang nakikita ko sa iyo dito is talaga namang Ayan, wala kang pinagkakatiwalaan. You know? You are one step ahead sa mga katrabaho mo. Tsaka ito, masaya, magaan lang po sa trabaho nyo ngayon. maaring very clear sa'yo or sa mga kasamahan mo kung ano lang talaga yung gagawin nyo. Parang magaan lang din yung trabaho sa inyong ngayong araw. So, parang magagawa mo yung mga gusto mo. Ewan ko ba, bakit parang... Uh, Siguro merong nangyaring maganda sa iyo, no? Uh, Sagittarius. Ayan, pwedeng kinikilig ka ngayon. So, parang nadadala mo yan sa iyong trabaho. So, ha parang happiness yung naaano mo dito. And also kasi nararamdaman mo yung support ng mga katrabaho mo. Support pero nag-iingat ka. Yun yung nakikita ko sa iyo. Hindi ka nakatulad dati na sobra kang magtiwala. Ngayon, pinipili mo na lang talaga yung mga tao na dapat mong pagkatiwalaan. At pwede mong pagkatiwalaan. So, pagdating naman po dito sa iyong finances, meron tayo ditong the lovers. So, there is harmony pagdating dito sa iyong uh, finances. Okay? Tansyado mo, hindi lang tansyado, alam na alam mo talaga kung saan mo gagasasin ang iyong kaperahan. Nagiging matipid ka rin po dito. Pero ano ha, nakikita ko is give and take kayo, hindi lang ng boyfriend mo, hindi lang ng asawa mo Kung hindi ng family mo or kung sino man tong mga tinutulungan mo, give and take kayo So natutuwa ka dito, siguro mas masaya, alam mo yung maluwag sa loob na tumulong kasi alam mo na na-appreciate ka nila Sagittarius and also yun nga lang, huwag kang maging marupok pagdating sa iyong mga wants. Ayan, baka may mga temptations kasi na umaaligid sa iyo dito. So, pag-isipan mo munang mabuti kung dapat mo ba yung pagkagastusan. At pagdating naman po sa business mo, actually ito, ang daming sumusubok sa iyo dito ngayon sa iyong negosyo. Mukhang madaming struggle. Uh, Sagittarius, So, nakikita ko naman sa'yo dito na gustong gusto mo talagang i-force itong business mo. Okay? Ayan o. Very proud ka dito sa negosyo mo. Very proud ka sa sarili mo. Ayan. So, ang kailangan mo lang talaga dito is uh, paano mo ba i-advertise yung iyong negosyo. Kasi, hindi ko alam eh kung saan ka nagtayo ng negosyo mo. Diyan lang ba sa barangay nyo? Or sa lugar nyo lang? Mas maganda pa kasi kung magtatayo ka ng business is sa palengke talaga malapit. Para, alam mo yon madaming tao. Kasi kapag dyan lang po talaga sa barangay nyo, it's either mauutangan ka, sa Sagittarius, hindi tatangkilikin yung ano mo, yung business mo kasi ayaw kanilang umangat. So mas maganda talaga pag magbibusiness po kayo is sa malayo na lang. Or dun nga sa sentro. Dun kayo pumunta. Mm, mm Parang madaming mangungutang sa inyo ngayong araw. Yan naman, no. Kailangan nyo tumanggi kasi malulugi po yung business nyo. Sabi nga, waging, ay, waging, wag maging marupok. Ayan. At pagdating naman po dito sa love life nyo, meron tayo ditong the moon. So, may kumakatok. Pag bubuksan mo ba sa Jetarius? Tignan natin ano yung mensahe para sa'yo. This is for you, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus engagement ring. Okay, mo mukhang napapag-usapan yun na to ng person mo. Mm, mm Pero may takot ka pa rin na nararamdaman. Maaaring may mga naririnig ka na hindi maganda towards your person mula sa ibang tao. Yung mga nakaka nakakakilala ba sa kanya? Tignan natin. So, magiging emotional ka dito. Siguro na-feel nyo na din na ano, hindi kayo nag expect eh. Pero ayaw nyo mag-expect. Pero parang na-feel nafe nyo na, Sagittarius, na magpo-propose sa inyo yung person nyo. Yan yung nakikita ko dito ha. Maaring nakikita mo na din yan. Baka nga napapaginipan mo na yan. Kaya lang kasi ayaw mong i-entertain yung... ah uh, yung... Ano ba yan? Yung kaisipan na yan. Kasi ayaw mo namang ma-disappoint. So, tignan natin ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Sagittarius? Or ng asawa mo? Pwede rin naman kasi na mas magiging sweet siya sa iyo. Ayan, nakita ko bumabawi yung asawa mo or yung person mo sa iyo. Some of you naman po may paparating talaga sa inyo na new person. Kaya lang kasi kung natatakot kayo, 'di ba? Wala mangyayari. Kasi ire-reject nyo din yung taong to kung natatakot kayo. Sometimes I stay awake thinking about you na ako nag-overthink na tong person mo. Iniisip niya na kung ano yung gagawin niya pagdating dito sa inyong relationship. So, yan lang po yung mensahe sa iyo sa Jotarius. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come.